Yung mga kamatmat, andito po tayo sa likod at andito tayo ngayon sa second floor ng aming kwarto na tinutuluyan. May mga sikretong mga labasan pala po dito at tanawin. At yan po mga kamatmat, oh, di ba? At yun na nga mga kamatmat, at tayo'y nakatambay lang po dito tayo ngayon sa hotel, sa resort, at wala po kaming ginagawa kaya tayo'y mag-ikot-ikot lamang po mga kamatmot. Alright, yun mga kamatmot, yan po ngayon ang kapaligiran. Yan po mga kamatmot, ang dilim, madilim po doon sa unahan. Ayan po, at dito tayo ngayon sa ating kwarto, at yan po ang paligid ng Buddha Resort. Right mga kamatmot, sila Joey at Mark lumabas at mamalingki daw, mag-grocery daw po sila. Yan po ang paligid sa labas ng Buddha Resort. Yun po mga kamatmot, muli ay tayo nandito sa highway uli mga kamatmot. Medyo tumitila na po yung ulan dito, ambon-ambon na lang po. Sana po wala na po yung ulan-ulan at tumigil na po yung bagyo, dahil nga po ang aming trabaho ay napipinding. Sana ang plano ng aming team leader mga kamatmot, ang plano uwi na kami bukas, pero hindi po muna kami makauwi bukas dahil tatapusin daw muna namin. Sayang nga po mga kamatmot na uwi kami na hindi namin natatapos sa aming trabaho, pero bukas itutuloy po namin ang aming trabaho mga kamatmot. Kaya dito muna tayo ngayon sa highway. Yan po mga kamatmot, yan po yung ating mga bagong, ito po yung ating mga bagong kaibigan dito. Isang kaway-kaway muna dyan, yung mga bago nating kaibigan dito mga kamatmot. At yan na nga po, yan sila mga bago nating subscribers. Yan may dalang sticker. Yun nga po mga kamatot, na ubusan tayo ng sticker. Naubos po yung ating dalang 30 pieces na sticker dito lang. Naubos sa Buddha Resort dito sa Bungalyon, Pangasinan. Alright mga kamatot, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po tayo'y nakasubscribe lahat sa ating YouTube channel. Alright mga kamatmot, muli maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po mga kamatmot, dito tayo ngayon sa kabilang side. Ayan po, at ito po yung mga kwarto po dito na part-time, mga sandaliang oras po mga kamatmot. Ito nakahiwalay po to siya mga kamatmot, hindi po kumbaga sa kawan ay short time yung mga kwarto na to mga kamatmot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 kwarto po yung nandito mga kamatmot. Mga short time ba mga kamatmot? Alam nyo naman siguro kung anong ibig kong sabihin short time. Alright mga kamatmot, at dito lang po tayo dahil nga po tayo walang magagawa. Dito lang po muna tayo. Right, yun mga kamatmot, panibagong araw, panibagong vlog po tayo. Panibagong vlog po tayo ngayon mga kamatmot. Ang oras po natin ay 3:10 ng hapon. Ayun na nga po, at tayo ay walang ginawa, wala po kaming lakad dahil nga po sa bagyo. Kaya andito lang kami sa hotel sa Buddha Resort, at nagpapalipas lang po kami ng gabi dito. At ang akala ko mga kamatot, bukas uwi na po kami, pero hintayin po namin ang bukas para ipagpatuloy po ang aming trabaho. At yun na nga po, sayang naman mga kamatot kung uwi kami ng Metro Manila o Quezon City, at next week babalik po kami dito. Sayang naman po mga kamutot yung pagkakataon at panahon na andito na kami at babalikan pa po namin. Kaya bukas kung mawala na po itong bagyo, at ipagpatuloy na po namin nga po mga kamutot. At muli magandang hapon po sa inyong lahat, at yun na nga po, panibagong vlog na naman natin tong araw na ito.
At sana po ay andyan po kayo palagi at nakasubaybay sa aking mga vlog. Yun na nga, ulitin kong sasabihin mga kamatwat, andito po tayo ngayon sa Boda Resort dito po sa Bugalyon, Pangasinan. Yan po mga kamatwat yung paligid po dito. At pag andito tayo sa taas, maganda po tingnan ang kapaligiran. Right? Po mga kamatwat, yung ating isang sasakyan, yung pickup na bara. Ayan po yung ang aking hawak, yun po yung pula. Doon naka-safety na po yan. At yun na nga, dito yung paligid ng Boda Resort. Yan po ang yung ano na yan dyan, highway po yan. Ito po yung paligid niya mga kamot-mot. Alright, ayan o, di ba? Maganda dito mga kamot-mot, maganda yung paligid at malaki. At marami kang magagawa kung ano yung gagawin mo dito pag ganito nakatambay kami, di ba? Right. At yung swimming pool andyan po yung mga kamatot, yung natatakpan lang po dito mga coconut tree ba tawag nito? Tama po ba ako mga kamatot? Comment lang po kayo kung tama po ba ako sa aking sinasabi na coconut tree yung mga ano na yan. Ayan po yung swimming pool dyan, natatakpan nga lang po mga kamatot. Alright, at tayo'y update lang po sa aking gagawin dito. Uy, may natumbang puno dito mga uy, bigat pala to mga kamot-mot, sa sobrang lakas siguro ng hangin kaya ito natutumba. Ayusin natin ang ating yan. Okay, right, malakas ang hangin dito mga kamot-mot dahil nga po ito yung lugar ng Pangasinan ay isa sa natatamaan ng bagyo. Pero ano lang dito mga kamutot, bahagya lang po ang kanyang hangin kahapon at kaninang madaling araw at umaga. Pabugso-bugso po yung ulan dito mga kamutmot. Pero ngayon medyo hangin na lang at medyo tingnan nyo po yung kapaligiran, yung langit, yung ating kalangitan, at medyo may kunting liwanag na siya mga kamutmot yung ating kalangitan. Dito tayo sa kabilang side. Kaso nga lang dito po mga kamutot, nalulula po ako dito sa area na ito. Yan o, nalulula ako dito mga kamutot. Nalulula po ako dito. Natatakpan dito sa yan po mga kamutot. Yan o, nalulula po ako sa side na po ito mga kamutot. Tingnan nyo pong kapaligiran natin mga kamutot, yung kalangitan. Medyo liwanag na siya ng konti, di ba mga kamutot? Kaysa kahapon o kaya madaling kaninang umaga, medyo madilim ang kalangitan dyan, medyo may nagkalat-kalat na po ang kanyang ulap, di ba? At yun na nga po mga kamatlok, at tayo dito lang, ikot-ikot lang po tayo at mamaya na lang po tayo uli kung ano man ang ating maisipang gagawin pa dito mga kamatlok. Alright, yun ang bubong, pati bubong mga kamatlok kukunan na natin para Diyos ko mayo. Alright, mga kamatot, magandang hapon po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay 4:50 na ng 4:50 na ng hapon. Alright, at ganun pa rin po mga kamatot, medyo andito pa rin po tayo sa likod ng Boda Resort. At update lang po tayo mga kamatot. Yun na nga po, medyo gumanda na rin po yung paligid po mga kamatot, at medyo tumigil na po yung ulan at medyo madilim pa ang kalangitan natin mga kamatot. Medyo di pa natin sigurado kung uulan pa ba yan o hindi na. At mula kanina mga 3 or 2 hours 2 PM ng hapon at medyo hindi na po siya umuulan, pero medyo yung ating kalangitan ay madilim pa po mga kamot-mot, kaya hindi pa tayo sure kung ulan pa ba to siya o hindi na. At yun na nga po mga kamot-mot, tayo ay nag-monitor lang po sa ating sitwasyon, sa ating panahon kung ulan o hindi na.
Dahil nga po ay mga kamot-mot, ang balak sana ng aming team leader na si Matt at baka uwi na kami bukas, pero hindi po matutuloy na uwi kami bukas at ipagpatuloy po ang aming gawain, ang aming trabaho po dito hanggang Friday mga kamot-mot. Kaya sana po patuloy na po itong paligid nito, yung panahon natin na ganito siya. Kung ganito siya hanggang bukas mga kamot-mot, mas mainam at kami ay makapag-proceed na sa aming trabaho para matatapos na po siya, kaysa hindi namin maitutuloy ang aming gawain dito at babalik pa kami next week. Doble po ang gastos, kaya mas maganda matatapos na namin bukas o sunod mga araw. Anong araw ba tayo ngayon mga kamot-mot? Wednesday? Tama, Wednesday. Bukas Thursday. At sana po ay matutuloy po namin ang aming trabaho para Friday matatapos at kami uwi na po ng Quezon City o Manila, para hindi po kami pabalik-balik. Pag bumalik man po kami dito mga kamot-mot or sa ibang team o ibang driver, iba naman po ang gagawin, hindi po pabalik-balik, para hindi sayang yung oras, hindi sayang yung panahon at hindi sayang yung gastos. Sa mga field na katulad dito, kailangan po sa isang field matatapos po siya. Alright mga kamot-mot, at sana po ay maliwanagan nyo at maintindihan nyo po ang aking paliwanag. Kung hindi nyo po naintindihan, paki-comment na lang po mga kamot-mot kung ano po ang ibig kong sabihin sa aking sinasabi. Okay right mga kamot-mot, marami na po akong sinasabi. Nga po mga kamot-mot, marami na po akong nasasabi at may nasasabi na po ako sa aming ginagawa dito. Kaya po siya hindi na siya natutuloy sa araw na ito dahil nga po sa bagyo. Right mga kamot-mot, muli magandang araw at magandang hapon po sa iyong lahat. Katulad po ng sinabi ko kanina, sana po ay ako'y may balak na mag-gym or magbuhat sa araw na ito. Kaso nga lang po ay trinay ko kanina at medyo alanganin ako mga kamot-mot, kaya hindi ko na po tinuloy at hindi ko na po naisipang gagawin. Kasi nga po mga kamot-mot ay taon na po ang bilang na hindi na po ako nakapag-gym o hindi na po ako nakapagbuhat. Kahit may sarili ako sa bahay ng mga dumbbell o kung ano man yung nasa bahay, hindi ko na po nagagawa dahil nga po ay tayo'y basis po sa ating trabaho at mas importante po ang trabaho kaysa pag-gym o sa pagbubuhat. Alright mga kamot-mot, ako sana po ako'y inyong naunawaan at ako'y inyong naintindihan. Kasi nga po mga kamot-mot, noong tayo ay hindi pa tayo busy at hindi po wala pa po tayong sapat na trabaho. Minsan nung ako'y riders pa, Grab Food riders o Grab Food Expressway, Food Panda, hindi po Food Panda, Lalamove riders at Speedy riders. Yung mga time na yon, yung panahon na yun, may time pa ako makapagbuhat at makapag-gym. Sa bahay lang po yun mga kamot-mot, kasi nga po at may sarili po tayong mga laruan sa bahay. About pang malakasan ba mga kamot-mot, kung baga sa kuan ay pagbubuhat. May mga kapiranggot po tayong gamit sa bahay. Yun na nga po, hindi na natin nagagamit dahil nga po ay tayo ay busy. Busy-busyhan. Yeah. Busy-busyhan kunyari. Yan na nga po mga kamot-mot, kasi nga po ay mas priority po para sa akin yung paghanap buhay, hindi po yung pag-gym. Kasi yung pag-gym mga kamot-mot, laanan mo yun ng time, laanan mo ng orasyon, di ba? Lahat naman mga kamot-mot, yung mga nakakaalam sa tungkol po sa pag-gym, laanan mo talaga yun ng oras, panahon at time
araw para yung oras mo ilalaan sa bagay na yan. Kaya sa panahon ngayon mga kamotmot, medyo hindi na natin nagagawa yun dahil nga po tayo busy. Dito sa Buddha Resort mga kamot, meron sana. Kaso nga lang, ang nasa isip ko kanina, parang gusto ko. Pero trinay ko muna mga kamotmot at medyo kaya naman, pero may dahilan po ako kaya hindi ko po siya tinutuloy ang pag-gym or pagbubuhat. Maganda sana mga kamotot dahil kumpleto siya doon. At kaya nga po mga kamotot tayo, hindi ko na tinuloy dahil nga sayang lang ang ating ini-effort kung gagawin natin at hindi naman natin matuloy-tuloy. Kailangan kasi mga kamotmot, kung gagawin mo yung pag-gym, pagbubuhat, kailangan mga 2 o 3 times a week mo siya magagawa. Kaya nga po, hindi ko na siya matutuloy-tuloy ang aking na binabala kanina dahil nga po ay sayang lang o di kaya manakit lang po ang aking buong katawan. Kasi kumbaga hindi natin mapalo-upan mga kamotmot eh. Kailangan kasi natin ipapalo up natin yung pagbubuhat. Gagawin man natin ngayon o bukas o next week, next day, kailangan po nating magagawa para yung ating circulation ng ating katawan maganda. Pero yun na nga, hindi ko na siya tinuloy dahil masasayang lang. Yan na nga po mga kamatot, sana po ay maintindihan nyo ang aking paliwanag. At nandun po tayo kanina, umakyat po tayo sa gym. Maganda sana dahil tayo lang mag-isa, makakonsentrate tayo, pero ang ating sarili kondisyon, pero ang ating katawan ay malabo, kaya hindi ko na tinuloy. Alright, at kaya dito lang po tayo, ikot-ikot lang po tayo sa area at sa buong paligid ng Buddha Resort. Kaya ito, yung paligid na to, yun yung highway. Ito po yung kabuuan ng likod niya. May mga kabahayan dyan. Ito, hanggang doon yan. Mahaba po yan. Hanggang doon. Pinakadulo nitong kali na ito mga kamotmot, sakop po ng Buddha. Hanggang doon sa highway. Kaya, let's go na lang tayo mga kamotmot at update lang po tayo. Right? Good morning po mga kamotmot. Itong vlog na ito mga kamotmot, karugtong po natin to sa vlog natin kahapon dahil nga po ay tuloy-tuloy po yung bagyo kahapon at di po tayo nakapag vlog masyado. Doon lang sa loob ng hotel paikot-ikot at ngayon po at ating itutuloy dito natin tatapusin ang ating vlog kahapon at di rin po tayo nakapag outro mga kamotmot. Alright, good morning po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao at saan man kayo panig ng mundo, at magandang umaga po sa inyong lahat. Alright mga kamotmot, at yun na nga, amiga love shoutout po sa ating mga bagong subscribers, mga bagong viewers, at dito po yan sa Bugalyon, Pangasinan. At maraming salamat po sa mga staff, ng mga empleyado ng empleyado ng Buddha Resort. At maraming salamat po sa inyo at nadagdagan po ang aking subscribers dito po sa Buddha Resort. Dito po yan matatagpuan sa Bugalyon, Pangasinan. Yan po sila po yung mga manggagawa yung nanandyan. Sila po yung ating ang iba dyan mga subscriber na po natin at yung mga nabigyan natin ng sticker. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alright, naubos po yung aking sticker dito mga kamotmot dito lang po yon sa Buddha Resort. Naubos po dito ang ating 28 pieces na sticker na ating pinamigay dito sa mga kaibigan nating SG, mga staff doon sa loob ng Buddhas
at yung mga magagawa po rito sa paligid ng Budas Resort mga kamot-mot. Yun na nga, at maraming salamat po sa kanila, maraming salamat po sa inyo dito sa Buda Resort. At ulit-ulitin ko po, babanggitin po ang Budas Resort. Dito po matagpuan sa Bugalyon, Pangasinan. Medyo maingay, may nag-grinder po dyan. At yun na nga po, ito yung aming sakyan, isang dala na bara at yung tinatawag naming kambal, Land Cruiser na pula. Okay, right mga kamot-mot, muli magandang umaga po sa iyong lahat. Hanggang dito na lang ang ating vlog. May kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po mga kamot-mot, magandang umaga po sa iyong lahat. Bye bye, see you next vlog. I love you all. Bye bye po mga kamot-mot.